up mga kasakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakmal. Bye-bye! Ayun mga kamba, welcome back to my channel. Matagal tayong hindi nag-upload ha. Pahinga tayo at may ginawa tayo. Ito yung nasa likod ko, tapos na yung ating project dito sa loob dito. So umpisa ulit tayo sa gamba. Unboxing tayo ngayon mga gamba. So shoutout muna kay Jason Lagumis dyan sa may Malaysia. Shoutout yung Team Mindo. Yung mga ibang gusto magpa-shoutout dyan, comment lang kayo dyan sa baba mga gamba. Mayroon na rin siguro, baka sunod na araw may salmon kung matuloy yung deal natin ng salmon. Hindi totoo pero yan. Sa ngayon, Tagalog lang tayo mga kamba. Magaganda yung Tagalog natin ngayon. Panoorin nyo itong unboxing natin. Umbot sa langaw. At halos sa tuwing ikalawang araw, mayroon tayong 3,000 na gagamba. Yun. So, yung mga gusto magpa-shoutout dyan mga kamba, comment lang kayo dyan para ma-shoutout kayo susunod na video. Okay, sige, maraming salamat Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!